Ano boss? Boss. Ready ka na? Excited na. May bago tayong dadamitan mga ka-Juanders. Good morning. Handa na ba kayo mag-transform ng panibagong Aerox? Halos kamukha to ni Madonna nung una kaming nagkita nito. Ngayon na bago-bago na siya dahil marami nang ginawang customized dito si boss. May na tayong nagawang hi fans! Lagi nila ako hinahanapan ng vlog eh. Today, it's another Decal day. Ito yung itsura niya ngayon. Actually, itong nakita nyo ngayon, ano yan, gawa rin namin yan. Dito rin gawa yan sa Decal Authority. Dito rin namin inayos yan, yung lahat nung nakita nyo kanina. At ang may-ari niyan, itong si Kuya, Angelo ba? Angel? Ian na lang. Si Kuya Ian, ang may-ari niyan. Siya yung madalas na nagpapagawa talaga dito. Ano to eh, solid to na solid Juander to eh. Tawag sa'yo yung Yansky? Yansky. Tawag din sa'yo yun. Meron siyang vape shop. Ang tawag doon is, ang tawag sa Yansky Vape Shop, di ba? Dito lang yun sa sa Malolos din. Hindi pa rin gumagaling yung untog ko sa Bitbit Bridge. Sakit. Ngayon ko nararamdaman yung sakit. Ngayon, eto, dapat makombine na doon in this masterpiece. Masterpiece! Tapang ng mukha. Pero sisimulan ko na siya. As usual, mga ka-Juanders, hindi nyo ako makakausap habang ginagawa ko to. So, enjoy the time lapse. Part na yon, parang mga 30 minutes natin ginagawa, matagal din siyang idikit. Hindi siya biro idikit. Pagawi pa ginan. Mamaya nyo na tingnan mga ka-Juanders, pagawi pa. Palingon nyo pa dito konti. Medyo patapos na to yung harapan. Yung harapan lang. Medyo pa, matagal-tagal pa tayong magkakabitan dito. Pero as of now mga ka-Juanders, maganda namang kinalalabasan niya. As expected naman siya. Okay, time lapse ulit. Break lang yun. Quick break. Sponsor ni Boss Ian. Ang lang dito mga ka-Juanders, ang naging extra challenge dito sa tulad nitong part na to, yung pailalim, mahirap abutin yung mga ganyan ng mga stickers. Tapos kailangan tama yung hagod mo, tama yung batak mo para wala siyang fingering. Ano ba yung fingering? Ito, fingering tawag dito. Ito mga ganito. Fingering tawag dyan. Oh! Ginagawa mo dito? Pasyal. Anong plano mo dyan? Gagamitin ko bukas to. Bukas lang. Hanggang Agis. Ito pala, dalawan to. Ito kailangan ko to ng palitan. Bibili. Meron naman yan. Parkingan doon. Alam nyo ba kung ano nangyari dito? Umatras ako sa poste. Inatrasan ko yung poste kaya nabasag yan. Tapos nilagyan ko lang ng sticker. Yun, itong clear na to. Nilagyan ko lang nito para maayos yan. Para hindi mahuli sa kalsada.
Galing kong driver, ano? Gandang umaga. Laging umaga dito sa amin eh. Sir Yuri. Sir Yuri, ang ano, private ano ng mga private mechanic. Hindi, kailangan ko kasing nakatanggal to, bro. Oo. Kailangan nakatanggal tong part na to para sa pagkabit nun. May lakad ka bang iba bukod dito? Wala, ito lang. Dalaw din kayo dito mga ka-Juanders, walang problema yan. Dala lang kayo ng ano, lugaw. Dala lang kayo lugaw para may kinakain tayo dito. Nagsingit na naman ako ng customer para sa mga ano, para may konting kita kasi fully paid na si Boss Ian sa atin. Nagsingit ako tsaka ginawa ko yung counting sticker na pinapagawa niya. Balik na tayo doon. Yan na. Dito na ulit ako. Dala ko na yung dalawang ano pa. Nakasingit na ako ng ano, konting business. Oh, nakagawa na ng army tong si Boss Ian dito. Nawala lang ako saglit, may army na siya dito. Ito na yung susunod. Dalawang piraso na lang mga ka-Juanders. Ilang ano na tayo dito? Ilang oras na tayo dito? 4 hours. Medyo matagal talaga, alam ko siya eh. Kanina ko pa siya nag-estimate nung umaga or nung isang araw pa na talagang matagal ikabit tong ano, decals ng ano. Laki talaga, pero sa totoo lang mas madali siya nung tinanggal ni boss yung ano yung mga decals, yung mga fairings natin. Mas madali na siyang idikit, kaya ayan, kuha dito, kuha ng decals, tapos dikit. Okay. Pinagsisisihan ko na puro timelapse yung naging shooting ko that time. Pero pagbigyan nyo na ako mga ka-Juanders, kasi ang hirap naman kasi talagang gawin ito. Ang laki-laki nung Aerox na to. Pero sasamantalahin ko na itong huling timelapse natin na to para kausapin ko kayo tungkol sa mga inquiries ninyo. Ganito gawin natin. Ang hirap mag-reply sa Facebook page natin na Decal Authority. Nahihirapan ako mag-reply doon. Merong link sa description ng group natin. Doon tayo mag-usap-usap. I-post ninyo doon yung gusto nyong design and yung motor ninyo. Tapos itag nyo ko, J Bergonia. Tapos doon tayo mag-usap-usap sa group. Para mas madali yung usapan natin. Mas masagot ko kayo at ma-entertain ko kayo isa-isa. So yun lang. Patapos na tong ginagawa natin. Let's get back into the vlog. Mga ka-Juanders, tapos na yung ating project. Ito na yung itsura nung Aerox. Ito yung kanina. Ito yung ngayon. Nagustuhan nyo ba yung mga ka-Juanders? Happy kid. Happy? Okay sa'yo, boss? Oh. Yan yung itsura. Hiningal ako dun sa B-roll, tsaka nahilo ako dun sa kakaikot ko. Pero ngayon, ito na yung itsura niya. Yan. Pagka nakita nyo to, si Kuya Ian ang kasama ninyo. Hingan nyo na rin ng juice. May shoutout ka, boss? Shoutout sa Team URC, tapos Team Yansky. Shoutout sa inyo mga bossing. Pagka may kailangan kayong decals, punta lang kayo dito, lalo na Decal Authority. Decal Authority. Andyan, nakatatak dyan. Ayan. Basta mga ka-Juanders, pag may kailangan kayo,
PM lang, hindi ko lahat masasagot, hindi lahat meron. Pero kaya natin gawa ng paraan, basta nagkikita tayo. Salamat mga Juanders, make sure to subscribe. Maraming thank you. Good morning. Ningal pa rin ako.